So, good morning guys. Itatanong ko lang sa may mga CF motor XO1. XO1. So, ang maganda siya tingnan guys, pero may mga nararamdaman ako sa kanya. So, bagay, anak ko kasi gumagamit nito, hiniram ko lang kanina. So, parang may sumasabit siya guys, kadina, ang ingay niya. So, ang pakiramdam ko sa makina niya, parang kabago-bago pang ingay na guys eh. Alam mo yun? Hindi ko alam kung ganito talaga tunog nito guys. Tsaka yung kadina niya masyadong mahigpit. May sumasabit siya dito guys, oh. Dito sa pinaka siguro kaya siya maingay. So hindi natin alam kasi hindi pa naibabalik doon sa kinuhanan niya. So malalaman natin yan guys kung ano problema niya, bakit parang may sumasabit ang kadina. So tatanong ko lang sa mayroon CF motor 125 XO1 kung ano mga naranasan nyo sa performance nito guys. So napakaganda niya tingnan guys, pero parang hindi ko alam mo yan, yung kabago-bago niya, marami ka nang nararamdaman sa ilalim. Alam mo yun, napakaganda ng itsura niya guys eh, oh. Ganda ng ilaw niya. So yun lang guys, tinatanong ko lang sa inyo kung ano ang performance nito. Bago lang kasing kuha to ng anak ko, so baka mayroon sa inyo makapanood na mayroon CF motor na XO1. So paki-comment na lang kung bakit siya parang may sumasayad sa ilalim yung kadina niya. Kasi bagay hindi pa naman todo guys na ibabalik doon, kasi siyempre may sinusunod na kilometers yan bago ibalik doon. Pero napakahigpit ng kadina niya, oh. Oh. So hindi mo siya guys hindi katulad nung sasakyan ko. Ang motor ko guys, tingnan yung kadina. Tingnan yung kadina niya, ayan oh, kayang-kaya mo siyang ganyan oh. Bagay maluwag na rin to, pero hindi siya sumasabit dito. Hindi siya sumasabit guys. Ayun, grabe. Tigas. Yan na nga guys, tinatanong ko lang sa inyo guys kung ano ang issue nyo sa CF Moto 125 XO1. So ang nararamdaman ko dito guys, tawag dito, maingay ang kadina at saka parang maingay ang makina niya. Yun lang guys, tinatanong ko sa inyo kung anong issue nyo dito sa CF Moto. Paki-comment naman guys kung yung may mga CF Moto dyan.